Yo! Para sa lahat ng lumaki noong dekada 90, noong hindi pa sinusukat ang saya sa dami ng followers, kundi sa dami ng kaibigang kasabay mong tumawa. Ito ang kwento natin. Kami ang Batang 90s. Woo! Yeah, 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 yeah. Tuma, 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 lumaki kami sa radyo, kasetang tugtugan, lapis ang sandata kapag tepa'y sumasabit sa daan. Pinipihit ng dahan-dahan, bawal mapigtas ang hibla kapag tumunog ulit, para bang nanalo sa digma. VHS ang sinehan sa loob ng aming bahay, paulit-ulit ang rewind kahit gas-gas na ang buhay. Kartun tuwing linggo buong pamilya nakaupo, isang telebisyon lang pero sama-sama ang puso. Family computer ang tunay naming kayamanan, kontra Mario Bomberman ang pinaglilibangan. Kapag game over, tawanan lang ang kapalit, hindi murahan, hindi trash talk, respeto ang kapalit. Tumbang preso ang unang sport ng kalsada, patintero, luksong baka, habulan hanggang dapit. Hapon na, sipa sa lata, holen text sa trumpo, lahat ng batay magkakapantay sa bawat laro. Kapag sumindi ang poste, oras na nang uwian, may sigaw si nanay, alam mo na ang kahulugan. May sermon na kasunod pero may hapunan ding mainit. Disiplina noon, pagmamahal ang kapalit. Hindi kailangan ng mamahaling sapatos sa paa, basta may tropang kasama, panalo ka na. Gas-gas ang tsinelas pero hindi ang samahan, doon na buo ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan. Walang social media para magpasikat, ang tunay na astig marunong rumespeto sa lahat. Hindi kami lumaki sa screen buong magdamag, mas kilala namin ang buwan kaysa sa liwanag ng gadget. Kami ang Batang 90s, taas noon naming sigaw, simpleng pamumuhay pero maliwanag ang tanaw. Hindi man marangya ang bawat pangarap noon, busog naman ang puso sa bawat pagkakataon. Kami ang Batang 90s, hindi lang alaala, kami ang henerasyong matatag sa bawat problema. Lumipas man ang panahon, nagbago man ang mundo, bit-bit pa rin namin ang gintong aral ng dekadang ito. Wala pang cellphone, usapan ay harapan, kapag may tampuhan nagaging naaayos sa daan, hindi scene zone, hindi black ang katapusan, isang kamayan lang ayos na ang samahan. May baon mang barya sapat na sa kaligayahan, ice candy, palamig, fishbowl sa kanto ang handaan. 5 piso noon parang napakalaking halaga, dahil marunong kaming magpasalamat sa biyaya. May radyo sa umaga habang nagwawalis sa bakuran, kasabay ng huni ng ibon at simoy ng hangin sa halaman. Simple ng paligid pero payapa ang isipan, hindi alipin ng notification ang kabataan. Tinuruan kami magsabi ng po at opo, rumespeto sa matatanda kahit hindi mayaman o sikat ito. Kapag may bisita, kami ang unang bumabate, ganoon kami pinalaki ng aming mga magulang palagi. Hindi lahat ay mayaman, hindi lahat ay maranga, pero marunong kaming magbahagi kahit kapos sa biyaya. Ang kapitbahay ay baburay na kamag-anak, kapag may problema lahat ay kusang umaalalay agad. Ngayon mabilis na ang ikot ng mundo, lahat nasa balat, isang pindot ay naroon. Pero may mga bagay na hindi kayang palitan, ng alaalang iniwan ng dekadang pinagmulan. Hindi mabibili ng salapi ang tawanan sa lansangan, hindi madadownload ang tunay na samahan. Ang bawat peklat ng pagkabakay, medalya ng buhay, patunay na minsan kaming namuhay ng tunay. Hindi kami perpekto pero totoo ang kwento, lumaki sa hirap kaya matibay ang puso. Hindi kami spoil, marunong magsikap kapag nadapa, kusang bumabangon agad. Ang kaligayahan noon ay hindi nakikita sa screen, kundi sa marubi tuhod matapos maglaro sa failed ng selfie. Noon ay alaala sa isipan, hindi kailangan ng camera para manatili magpakailanman. Kami ang Batang 90s, proud naming pangalan, hinubog ng respeto, sipag at pagmamahalan. Mula cassette tape hanggang digital
sa Movito, sa bawat VHS na paulit-ulit na ni-rewind, sa bawat family computer na pinagsaluhan, sa bawat larong nilaro sa init ng araw, sa bawat tawanan sa ansaga, landor ang kwento ng aming kabataan. At kung may magtatanong kung sino kami, kami ang batang 90s. Lumaki sa simpleng buhay, hinubog ng respeto, pinatatag ng panahon. At habang may tiko ang puso, ipagmamalaki namin ang pagiging batang 90s. Yeah, dama na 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 na. Yeah, ha ha. Hey, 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 yeah, hey, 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 ho, yeah, yeah. Pagmulat pa lang ng mata, hanap na agad ang tropa. Isang sigaw sa palsada, kumpleto na ang barkada. Walang cellphone, walang group chat na pinapansin, boses lang ang notification, sapat na para marinig. Tumbang preso ang unang laban sa umaga, takbuhan sa init ng araw, walang reklamo sa pawis na dala. Patintero ang sukatan ng bilis at diskarte, kapag nakalusot ka, para kang kampiyon sa bawat parte. Luksong baka ang taas ng bawat pangarap, kahit magasgas ang tuhod, walang gustong umurong sa pagharap. Bawat laro'y may tawanan, bawat sigaw ay tunay, simpleng kabataan pero napakasarap balikan. 1, 2, 3, let's go! Tek sa bulsa, pitikan hanggang may manalo, holen sa lupa, paikot-ikot ang bawat bato, sipa sa hangin, paligsahan ng tibay, kung sino ang huling makasipa, siya ang tunay na astig sa barangay. Hey, Chinese garden, sa gitna ng daan, taguan hanggang mawalan ng bilang ang bantayan. Walang mamahaling laruan na kailangan bilhin ng imahinasyon ng bumubuo sa bawat panaginip. Kapag sumindi ang ilaw sa poste ng kalye, alam naming malapit na ang uwian sa gabi. Pero isang laro pa ang lagi naming hiling, hanggang marinig ang sigaw ni nanay sa hangin. Hindi kami lumaki sa screen buong maghapon, mas pinili ang araw kaysa sa loob ng kahon. Gas-gas man ng tsinelas sa bawat takbuhan, puno naman ng alaala ang aming kabataan. Laro hanggang dilim, sigaw ng kabataan, sa bawat tawanan na buo ang samahan. Walang gadget pero kumpleto ang ligaya, bawat hapon ay parang piyesta ng saya. Laro hanggang dilim, hindi malilimutan, mga simpleng sandaling walang katumbasan. Kahit lumipas ang panahon at nagiba ang mundo, sa puso naming lahat buhay pa rin ang larong ito. Hindi kami lumaki sa ilaw ng cellphone, mas maliwanag ang araw na kasama ang panahon. Hindi uso ang selfie para sa alaala, dahil puso ang kamera ng bawat bata. Kapag nadapa, tatawa mo na ang barkada, pagkatapos sa alalayan kang tumayunan sama-sama. Walang inggit, walang yabang sa laro, respeto ang panalo kahit sino ang kampiyon. Baseball, pagkatapos ng habulan, palamig sa kanto ang unang gantimpala. 5 piso lang noon ay sapat na ang saya, dahil hindi pera ang sukatan ng pagkabata. Tinuruan kami makisama sa bawat tao, rumespeto sa matanda at magmahal sa kapwa. Ang kapitbahay ay parang tunay na kamag-anak, kapag may laro lahat ay kasali agad. Hindi mahalaga kung bago ang tsinelas, ang importante marunong kang makisabay. Mas mahalaga ang tawanan kaysa sa pagyayabang, doon kami hinubog ng simpleng pamumuhay. Ngayon ay bala ang takbo ng panahon, maraming bata ang sa screen na lang nakatingin, pero may mga alaalang hindi kailanman kukupas, mga larong nagturo kung paano maging matatag. Hindi mabibili ang halakak sa lansangan, hindi madadownload ang tunay na samahan. Habang tumatakbo ang oras ng buhay, patuloy naming iingatan ang gintong alaala.
nang burahin ng panahon. At kung may magtanong kung ano ang tunay na saya, ngingiti lang kami, dahil minsan ang buong mundo namin ay ang kalsada at ang uwian kapag madilim na. Sigawan ang alarm, labas na ng tropa, sapat na yun sa lahat. Hindi pa uso ang cellphone sa kamay, mas hawak namin ang bola kaysa gadget na tunay. Kapitbahay ang unang kaibigan sa buhay, bukas ang bawat pinto, walang alinlangan kahit sabay. May kwentuhan sa bangketa habang dapit hapon, tawanan na umaabot hanggang pagsapit ng gabi noon. Isang radyo lang ang nagpapatugtog sa paligid, sabay-sabay ang awit, sabay-sabay ang pag-awit. Hindi kailangan ng headset para marinig ang saya, dahil buong barangay ang iisang pamilya. Ngayon lahat ay nakayuko sa maliit na screen, magkatabi pero tahimik parang walang damdamin. Maraming followers pero kulang sa kausap, maraming reaction pero kakaunti ang yakap. Noon ang litrato ay nasa isip at puso, hindi kailangang i-post para maging totoo. Mas mahalaga ang oras kaysa sa content, bawat sandali ay tunay, walang edit, walang pretense. Hindi namin binilangan likes o views, ang mahalaga'y magkakasama kahit luma ang sapatos. Simple lang ang buhay pero busog ng damdamin, yan ang yaman na hindi kayang nakawin. Nagbago ang panahon, nagbago ang teknolohiya, pero may mga bagay na hindi dapat mawala. Ang tunay na kaibigan ay hindi lang nasa online, kundi yung nandyan kahit walang wifi. Noon ang saya, bawat araw ay masigla, tunay ang tawanan, tunay ang saya. Walang social media, pero buong samahan, bawat alaala ay baon hanggang sa pagtanda. Noon ang saya, simpleng pamumuhay, konti man ang gamit, puno naman ang buhay. Kahit gaano pa kabilis ang takbo ng mundo, hindi matutumbasan ng kahapon naming toto. Hindi kami lumaki sa notification tone, mas kilala namin ang boses ng bawat kaibigan noon. Kapag may problema, usapan agad sa harapan, hindi status, hindi post, kundi tunay na damayan. Mas marami ang kwento kaysa litrato, mas marami ang halakat kaysa sa emoji na uso. Hindi kami naghahanap ng viral na eksena, dahil bawat araw noon ay sapat ng masaya. Hindi masama ang bagong teknolohiya, malaking tulong din ito sa bawat pamilya. Pero wag sana natin kalimutan minsan na ang tunay na koneksyon ay nasa puso at isipan. Ibaba ang cellphone kahit sandali lang, makipagkwentuhan sa pamilya at kaibigan. Baka sa simpleng usapan na walang kamera, mahanap muli ang saya ng ating pagkabata. Hindi namin hinahanap ang lumipas na panahon, kundi ang aral na iniwan ng kahapon. Ang oras ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay, at ang tunay na samahan ay hindi kailanman kumukupa. Yo, yo, yo! Kwentuhan, ngayon notification. Noon tawanan, ngayon scrolling, magdamagan. Noon magkakasama, ngayon magkakatabi, pero magkakalayo. Kaya balikan natin kahit sandali ang panahong ang puso ang tunay na koneksyon. Noon ang saya, habang
walang baon sa bawat araw. Habang may pusong marunong makinig at magmahal, mananatiling buhay ang saya ng ating nakaraan. Lumipas ang dekada, nagbago ang mundo, pero ang tunay nga ligaya hindi sinusukat sa dami ng followers, kundi sa dami ng taong handang tumawa. Kasama ka noon ang saya, at sana wag na nating kalimutang ibalik ito. Yeah! Yeah, yeah. Demo, demo. Isang beat, isang beat. Isang beat sa page o biglang bumilis ang tibok. Sino kaya ang nag-iwan ng simpleng mensaheng patok? Takbo agad sa pinakamalapit na payphone, may hawak na barya habang inuulit ang bawat ton. Mahaba ang pila pero walang reklamo, basta marinig lang ang boses mo. Hindi pa uso ang video call sa panahong iyon, pero sapat na ang hello para sumaya ang damdamin. Love letter na tinupi ng maingat sa papel, may pabango pa minsan parang eksena sa nobela. Bawat salitang isinulat ay galing sa puso, hindi copy-paste, hindi emoji ang uso. Dumating ang Nokia, buhay ay nagdiba, basta may load ka. Ang unang tanong ng barkada, kepad ang gamit pinipindot ng dahan-dahan. Isang text lang, ilang minuto ang binibilang. Good morning at ingat ka, ang pinakamasarap basahin. Kahit limang salita lang sapat ng damhin. May ringtone na espesyal kapag ikaw ang nag-text. Biglang ngiti kahit nasa gitna ng klase OG. Hindi man mabilis ang teknolohiya noon, mas mabagal pero mas totoo ang emosyon. Bawat mensahe ay iniingatan at paulit-ulit binabasa. Parang kaya man ang ayaw mong mawala. Walang blue tick, walang sina hinihintay, ang mahalaga'y alam mong darating ang reply. Mabagal man ang oras, sulit ang paghihintay, dahil ang pag-ibig noon ay hindi minamadali ng buhay. Beep ng pager, tibok ng puso ko, payphone ang saksi sa bawat pangako. Love letter na puno ng pangarap at saya, unang pag-ibig na kailan may hindi mawawala. Beep ng pager, alaala ng kahapon, Nokia text ang bumuo ng maraming emosyon. Lumipas man ang dekada at nagbago ang mundo, ikaw pa rin ang pinakamagandang alaala ko. Naaalala mo pa ba ang GM sa umaga? O amiss na kita na paulit-ulit binabasa? Kapag ubos ang load, di sa beep ang senyales na para bang lihim na mensaheng ikaw lang ang nakaalam. Naglalakad pa uwi habang hawak ang sulat, paulit-ulit binabasa kahit halos kabisado na lahat. Hindi kailangan ng filter para kiligin, natural ang ngiti kapag ikaw ang kapiling. Ngayon isang pindot lang, instant ang usapan, video call, sticker at kung ano-ano pa ang paraan. Hindi masama ang pag-usap ng panahon, pero may kakaibang init ang pag-ibig noon. Mas pinaghihirapan kaya mas pinahahalagahan, bawat sandali may halaga at kahulugan. Hindi lang teknolohiya ang nagbago sa mundo, kundi ang paraan ng pagmamahal ng bawat tao. Kung pwede lang sanang bumalik kahit isang araw, sa panahong ang beep ng pager ay sapat ng dahilan para kiligin. Sa panahong ang barya sa payphone ay mas mahalaga kaysa sa libo-libong mensaheng nawawala sa inbox. Baby, baby, payphone ring, love letter, tinta, Nokia, text. Mga simpleng bagay na bumuo ng kwento, mga alaalang habang buhay naming dala. Hindi man uso ngayon, hindi kailanman naluma, dahil nakaukit na sa puso ng aming henerasyon. Beat ng pager, habang buhay ang alaala,
hawak ng puso. Isang beep, isang tawag, isang sulat, isang text, at isang taong hindi kailanman nalimutan. Yan ang pag-ibig noong dekada 19. Yeah! Salaman! Hoy, hoy! Hoy, hoy! Hama! Sige! Ho! Say yeah! Come on! Let's go! Oh! Woo! Sa lumang kalsada, nagsimula ang kwento. Mga batang nangangarap kahit walang kasiguruhan ito. Isang sipol lang, kumpleto na ang barkada. Bit-bit ang saya, kahit walang laman ng bulsa. Yeah! Mainit ang araw pero walang reklamo. Mas mahalaga ang tawanan kaysa sa anumang laro. Gas-gas ang tsinelas, maalikabok ang tuhod, pero bawat sugat noon ay medalya ng kahapon. Sabay kaming tumawa, sabay ding napagalitan. Kapag may kalokohan, walang umaaming may kasalanan. Pero sa bawat problema, magkakasama pa rin. Parang magkakapatid kahit walang dugong kapiling. Yeah! May baon mang barya, pinaghahatian namin lahat. Isang fishbowl, isang palamig, sapat na ang pangarap. Walang mayaman, walang mahirap sa aming paningin. Lahat ay pantay kapag nagsimula na ang tawanan at kulitan. Pinag-uusapan ng mga pangarap sa ilalim ng buwan. Kung sino ang magiging guro, sundalo o negosyante balang araw. Mga pangakong binitiwan habang nakatingala sa bituin. Hindi namin alam ang bukas pero buo ang paniniwala noon. Lumipas ang mga taon, nag-iba ang daan. May pamilya na ang iba, may sariling laban. Pero sa tuwing magkikita, parang kahapon lang. Bumabalik ang bawat ngiti at tawanan. Alaala ng kabataan, kailan may hindi kukupas sa puso namin. Habang buhay kang nakaukit at tapat, mga simpleng sandali ang tunay na kayamanan. Hindi kayang pantayan ng kahit anong yaman. Alaala ng kabataan, dala hanggang pagtanda. Mga kaibigang naging kulay ng aming buhay at saya. Kahit saan kami dalhin ng hangin ng panahon, mananatili kayong bahagi ng aming kahapon. Ngayon iba-iba na ang landas na tinatahak. May nasa ibang bayan, may nasa ibang dagat. May mga hindi na madalas makita, pero hindi kailanman nawala sa alaala. Kapag nagkita, parang walang nagbago. Pareho pa rin ang asaran, nagbiro ang totoo. Isang kwento lang na nakaraan ang kailangan, at muling bumabata ang aming isipan. Hindi man madalas ang tawagan, alam naming nandyan pa rin ang samahan. Dahil ang tunay na pagkakaibigan ay hindi sinusukat sa oras, kundi sa tibay ng tiwala at pagmamahal. Marami mang nagbago sa takbo ng buhay, hindi naglaho ang aral ng aming kabataan. Respeto, pagtutulungan at malasakit sa kapwa, yan ang baong dala hanggang sa pagtanda. Kung may pagkakataong balikan ang nakaraan, hindi para baguhin kundi muling maranasan ang simpleng saya na walang kapalit, at mga kaibigang tunay sa bawat sandali. Hindi namin kayang pigilan ang pagtakbo ng oras, pero kaya naming ingatan ang bawat alaala. Dahil habang may pusong marunong lumingon, hindi kailanman mawawala ang aming pinagmulan. Wag matawanan. Mga pangarap. Mga pangalang hindi mabubura sa isip. Mga mukhang dala-dala hanggang pagtanda. Lumipas man ang dekada at nag-iba ang panahon, ang aming pagkakaibigan ay mananatiling buhay. Alaala ng kabataan, habang buhay naming awit. Mga kwentong hindi kayang burahin ng panahon. Sa bawat tagumpay,
isang bagay na hindi kayang nakawin ng panahon. Hindi yon pera, hindi yon kasikatan, kundi ang mga alaala ng kabataan. Dahil ang tunay na kaibigan ay maaaring malayo sa paningin, pero habang buhay na malapit sa puso,